Yan guys, virgin pa. 56 by 5. Yan, yan yung model. Yan, putzmeister concrete pump 56 by 5 boom. Yung haba is 56. Virgin pa. Yung truck niya 4624 na Actros Mercedes. Kararating lang. Yan boom niya 5 tupi. Chef, yan niya ada madakas chef voice da voice. Anta operator ada lah. Barin chef. Tulo. Tapos yan, bukas pagbuhos na yan, wala na. Ito nga pala ang putzmeister is made in German. Hindi natin nakuha yung model. Sarado. Ito. Model 2020 model. Tapos ito ang ayaw ko. Ito ang ginawa ng putzmeister. Yung receiver kasi ito dapat nandun yan sa loob ng cabin. Yan yung pinaka-receiver ng remote control niya. Di remote to eh. Mga ganitong mga concrete pump, di remote niya. Yan, talagang dyan na yan. Yung panel na yan. Pero yan, bago yan. Dati na sa loob ko ng truck.
dalawang gear na yan, bali yan yung braking system ng ano niya, na dalawa. Yan. Sarado yung cabin. Meron na kami dati. Pero 20. Water box. Zero cylinder. System. Ayos lang sa nauna. Bomb 3, Bomb 4.